Hello guys, isang magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome po sa aking channel. My name is Ron. Ngayong hapon po aking lang i-share sa inyo itong gagawin kong paglinis ng aking wheel rim po. So ayan guys, kung mapapansin nyo, napakadumi nitong wheel rim na aking lilinisin po. So sobrang kalawang. So hindi ko pa alam kung talagang nabisa itong gamitin wheel cleaner itong Formula 1. So atin po i-test kung talagang maganda siya sa mga ganitong klaseng maduming wheel rim po. So ayun guys, after ko siya malinis, pinatuyo ko siya ng tuyong-tuyo talaga. So sundin lang po natin yung instruction ng nakalagay dito na ayun guys, after ma-spray mo siya, hahayaan lang natin na mag-penetrate about 15 seconds or let's say 30 seconds, siguro pwede na. Tsaka natin po lihahin yung surface na makalawang. So i-spray ko po, panahon.
Yun po, after natin siya may spray, hayaan lang po natin na around 30 seconds. Siguro okay na yan. Kung nakalagay dito, 15 seconds daw. So first time ko siyang gagamitin para sa aking willaring na nakalabang po. So ayan po, hayaan lang po natin siya ng 30 seconds na mag-penetrate yung willaring cleaner po. In 30 seconds na po tayo. So ang gagawin nating step is liliyahin ko siya. Siyempre gagamit din tayo ng gloves para yung chemicals po na nag-penetrate dito hindi po mapupunta sa atin, sa mga kamay natin. And then po gagamit din pala ako ng sandpaper na 600 po. So ayun guys, mukhang hindi naman napahiya yung product na nabili ko. Puminta po ulit at magmukhang bago po ulit yung itsura niya.
ang gagawin ko ulit, tutuyuin ko siya. Pag tuyo, next, ang gagawin ko, apply ko ng second spray. And then diyahin naman po ng 1,000 sandpaper po. So, ayun guys, kung mapapansin nyo, napakakintab na po ng wheel rim na nilinis ko gamit itong Formula 1 wheel cleaner po. Ayun guys, may mga sasakyan din na kagaya ko na may mga ganitong problema sa inyong sa inyong wheel rim na makalawang po. Kailangan nyo lang po magpawis at magpagod din gamit itong Formula 1. So, maraming salamat po ulit at magandang hapon po sa inyong lahat. Ang inyong lingkod po, Ronski po.